Premium na variant ulit ng Montero Sport. Faded or tostado na rin yung kanyang DRL kaya papalitan natin to. Isasabay na rin natin yung pagpalit ng kanyang projector. Yung stock nasa 400 to 600 lux lang yan. Tapos itong ipapalit natin S45. Usually umaabot to ng 19 to 2000 lux. Same lang naman sila na S40 pag sa low beam. Pero mas malakas ito ng 500 lux pag nag high beam na. Kasi meron itong extra na laser high beam. Bale dual high beam siya. 70 watts, 6000 Kelvin na may warm hotspot. May bezel nga pala yun pagka GLS Premium o kaya GT na variant yung headlight. Kailangan din magbawas or mag-shave sa trim ng headlight. Naka-aim at naka-align na tong headlights natin. Lux test natin umabot ng 1500 lux gawa ng RFID sa kanyang headlight. Malakas talaga makabawas ng liwanag kapag may RFID sa headlight. Dual intensity nga pala itong DRL natin. Meron siyang dim mode, humihina yung ilaw pag naka-park light at malakas naman yung ilaw kapag ka naka-DRL. May turn signal function na nga rin para itong ipinalit natin sa kanya. Nag-upgrade din nga pala tayo ng LED bulb sa kanyang fog lamps. Kung interested kayo mag-avail, i-message nyo lang ako, Garage 58 Retrofit Works. Dito lang ako sa La Loma, Quezon City.